Ngayong Agosto ay pinagdiriwang natin ang buwan ng wika na kasabay naman ang kaarawan ng ama ng wikang pambansa na si Presidente Manuel Quezon. And based on history, nakita natin kung paanong pinahalagahan ni Manuel Quezon ang isang gobyerno ng mga Pilipino na ang mga Pilipino ang namumuno. Speaking of Manuel L. Quezon, actually, Bishop, I read recently yung mga ilan sa mga popular quotes na binanggit niya. At karamihan nga doon ay pagpapakita ng katapatan sa ating bansa. Pero meron din siyang sinabi doon na nagustuhan ko, and he said, "I want our people to be like a molave tree, strong and resilient, standing on the hillsides, unafraid of the rising tide, lighting and storm, confident of its strength. And what better way for Filipinos to be established than to be able to get good education and graduate?" Alam mo, tama ka dyan, anak. At sakto naman sa ating special episode ngayon, ang araw na ito, ay recently ang Lighthouse ay nagkaroon ng annual baccalaureate service. And we saw and heard good testimonies of God's grace throughout their academic life. At ngayong araw na ito ay maririnig natin at makikita natin ang bahagi ng kanilang mga testimony sa ating Lighthouse Cafe. Right. At isa po nga yan ay si Miss Maria Victoria Magayon, who recently completed her Doctor of Education, major in Curriculum and Instruction from University of Santo Tomas. So abangan niyo po ang magandang testimony niya mamaya. At kasama rin natin si Kimon o Kim Ko, si JC Ballesteros, si Sara Larce upang ibahagi ang kanilang mga testimonies. At alam mo, Reza, nakatutuwa itong makita nating lumaki ang mga kabataang ito sa ministry ng Lighthouse. At ngayon, unti-unti silang tumatatag sa kanilang mga buhay, gaya ng Molave na sinabi mo, no, na sinabi din ng ating Presidenteng Manuel Quezon. So be blessed with their stories and stay tuned for 1 hour of interesting conversations. Ako po si Reza Abante Yebra. And I am Bishop Ruben Abante. Join us and let's have good talk over good coffee. Welcome to Lighthouse Cafe.
Learning and willingness to learn should never stop. At kahit na anong edad ay maaaring maghangad ng mas mataas na level ng kaalaman at kahusayan. And I have always thought that as Christians, we should not be satisfied with being a mediocre. At ang banal na kasulatan, in fact, ay nagdi-describe sa mga mananampalataya bilang mga peculiar people. Ibig sabihin we are above the usual. At maging sa pag-aaral at pagkakaroon ng mga kaalaman, dapat ay meron tayong tinatawag na excellence. I agree, Bishop. It is a privilege for a student to graduate from college and have a degree. Pero mas challenging yung kumuha ng master's degree and even go into attaining a PhD or Doctor of Philosophy. This title is usually awarded after completing extensive research in a specified field of study. And the research must significantly contribute to the current knowledge base and must be completed with a dissertation or a thesis. At actually, Bishop, depende pa nga rin yan sa course kasi yung iba naman required na kailangan i-publish muna yung research results bago sila makagraduate. Totoo yan. Kaya alam mo, Reza, hindi ako naniniwala na pwede kang mga tuwiran na kasi mahirap po kami, kaya ganyan lang kami. No. At very challenging yung mga sinabi ni Reza kanina. No? And for our special episode today, we are featuring a Christian woman who completed yung kanyang doctoral sa education, major in curriculum and instruction in UST. And we recently have had her sa ating baccalaureate. So welcome sa Lighthouse Cafe, Dr. Victoria Magayon. Welcome po sa Lighthouse Cafe. Good evening po pa. Magandang araw sa inyo. Magandang araw po. Magandang araw. Magandang araw din po, Ms. Magandang araw, Marivic. Bishop. Okay. So, congratulations, Marivic. Maraming salamat po, Oo. Bishop. Alam mo, mahirap ang ginawa mo, ha? Kasi hindi ka na single, double ka na. At may apo na siya, Bishop. Oo. So, even more challenging yung pag-aaral. Plus, syempre, ang kanyang asawa, syempre, no, na paruot parito rin. Oo. So, tell us, ano mga challenges ba hinarap mo sa iyong pag-aaral? Sa particularly po sa doctorate na ito. Yes. Oh, yun bali, talagang pag-uusapan natin. Ang number one po talagang challenge is yung difficulty ko po sa language. Okay. Yun po. Kasi nga po, di po ba more on numbers ako dahil Math ka eh, math major po ako. Yes. So, sa writing po talaga, grammar, yun po talaga ang number one challenge ko na nagbigay ng takot sa akin to go beyond doon sa... Alam mo, sabi nga nila yung magagaling daw sa math, talaga hindi marunong sa grammar. Well, kaya yung mga engineer daw, hindi marunong mag-English. Well, so they say. Pero, well, naging maganda para sa iyo naman ito, no? And you have proven the grace of God in you. Yun po, biyaya lang po talaga ng Panginoon. Umpisa pa lang po na nag-desire ako na magkaroon ng degree sa doctorate. Yun na po ang agam-agam ko. Pero gumawa po talaga ang paraan ng Panginoon nung nandun na ako dun sa writing. Meron po ako specific na gustong professor na maging advisor ko. Kasi magaling siya sa research. Sa isip ko, pag siya naging advisor ko, medyo swak na po. Pero tinanggan niya po ako. Actually, tinanggihan niya ako dahil naging professor ko po siya sa research at saka sa ibang subject. Alam niya po ang aking kahinaan. Alam niyo, umiyak po ako noon. Bishop. Pero naalala ko, sabi kong ganyan, may plano siguro ang Panginoon na mas maganda. Pero ang tanong ko, Marivic, ano ang talagang nagtulak sa iyo, no? Nag-motivate. Na ipagpatuloy ito hanggang doctoral, Postgraduate di na ba? studies. Ito ba, ikay mananampalataya at ikay bahagi ng isang gawain, hindi ba? Anong nasa isip mo? Dahil ito ba, dahil kikita ka or what? Alam mo, maraming iba't ibang motivation sa mga nag-aaral. Naalala ko po noon conference po natin ito dun sa, kung naalala nyo, yung enlarging, yung topic nyo noon. Enlarging. 2010 yun, Yeah. Bishop, Yun. 2010. Enlarging, basta yun po ang ano. Yung saklaw ng natin, nung influence conference and po everything. natin. Oo. May hawak ko po kasi ang Sunday School sa Children's Ministry, ang Kainta.
Tapos, at the same time po, nung time na yun, ako ay may tutorial center. So, may values, ano na po tayo nun sa isang eskwela, yung leave po natin. Yes, oo. Ako rin po nagtitrain doon sa mga teachers po natin na hindi naman po talaga silang by profession teacher. Actually po, may manager doon. Mga values teachers na yan, bale. Opo, so, bago po namin sinasalang sila doon sa isang public school, dumadaan po sila sa training sa amin. Yun, tama yun. So, sabi ko, the larger ang aking lalagyan, the more na Kinakailangan ibabahag. equipping, Opo. yes. Yun po ang naging ano ko nung time na yun. So, hindi lang ang naging motivation mo, syempre, para kumita ka ng mas malaki, kundi ikay magamit pa in a larger way, Yes. and in a more effective way sa Pero gawain matanong ng ko nga po, Panginoon. Miss Marivic, paano po tinake ng family niyo yun? Kasi meron na kayong work, di ba? And your husband is seaman. So, paano po nila tinanggap yung ganung plano niyo to pursue higher education? Mapalad po ako siguro, Bishop Reza, na meron akong supportive na asawa at mga anak. Actually po, nung writing phase na, talagang umuwi po ako mga 3 o'clock, 4 o'clock. Oh. Yes po, minsan yung bunso kong anak na senior high po ngayon, nag-aantay po yun sa akin para lang pagbuksan ako ng pintuan. Okay. Tapos pag nasa port naman po si Brother Dino, para hindi ako antukin, nag-chat-chat po kami habang ako'y nagdadrive pa uwi. So talagang yung support po talaga number 1. Oo. Pagdating po dun sa kasi gabi po umuwi. At ang buong family ninyo ay very involved sa ministry. Yes po. Doon sa Kainta. Plus po, si Pastor Bong din po, talagang supportive po siya talaga na kami pa ay maging equip pa sa aming mga So, field. ibig sabihin ang iyong motivation ay hindi lang galing sa iyo mismo, kundi nagkaroon pa ng mga encouragement, admonition mula sa gawain ng Panginoon. Well, that's very commendable. Yes. At yun po ang pagtitake ko po sa mga sinasabi niyo pong being peculiar. Yes. Pag sinabing peculiar, above the usual. Correct. So, tapos mayroon po kasing sitwasyon doon, bakit po kami nakapasok po doon sa values, po natin doon sa Kainta. Ang naging dahilan po kung bakit kami nakapasok doon, dahil doon sa isang guidance counselor. Sabi ko, kailangan may posisyon, kailangan ang Kristiyano ang nakaposisyon para makapenetrate yung gospel o ang gawain ng Panginoon sa mga ganitong venue. So, ibig sabihin, hindi pala tama ang ikaisipan ng mga ibang mananampalataya. Total, ligtas na ako, mananampalataya na ako, okay na ako kung nasaan ako. No? The Lord can use me. Yung biyaya ng Panginoon. So, kinakailangan pala ayusin ang mindset natin para maging mas epektibo tayo sa lahat ng Ang ganda field. rin po actually na even yun, Pastor Bong, even your family, na sila rin yung, kumbaga, nag-motivate and encourage you to take it. Kasi usually, pag may edad po na ganyan, parang hindi naman matanda na. Pero di ba, like, yung ganyan, di ba, minsan, na lang parang kontento na ako sa ganito. Parang Nag-stagnate na. Nagsa-stagnate na. Even yung learning, gano'n, hindi na rin nagpurpursue ng additional learnings. Pero nakaka-inspire po actually si Miss Marivic na tinuloy niya to. Di ba? And yung naisip ko pa pala, sabi niyo kasi kanina, meron kayong values education. Saan po ba to? High schools in Mayroon Cainta? po tayong adapted school sa Benjamin Esguerra Memorial National High School. Kung saan magsi-7th year na po tayo doon. Wow. At napakaganda po ng testimony po natin doon. That's great. Actually po, hindi lang doon nagtatapos yung sa classroom. Alam nyo, dahil sa pag-equip po din natin, 3 years na po ako nagiging resource speaker nila sa That is great. pedagogy or sa teachers training nila. Kahit po yung pag sinabi pong lighthouse doon ay pagkaalam nila di kalibre. Actually, naumpisahan yun nila Reza. Kinuha namin sila speaker, si Madam Gina. Yes. Kaya ang pagkakilala nila sa lighthouse, Napakaganda. magaling. Kaya yun po ang naging
kailangan na magkaroon tayo ng, kasi di po ba ang ano ng mundo iba? Kailangan excellent. Mas inilalawak pa natin ang maaaring gawin ng mananampalataya, hindi lang sa loob ng tahanan, hindi lang sa loob ng gawain ng Panginoon, kundi sa labas. And wherever the Lord places them, maybe in business, maybe in the academe. So, isa ka doon sa mga nasa academe. Yes po. Actually po, Bishop, isa pa po magandang nangyari. Nagkaroon po kami ng isa po ako naging ghost author po nila doon sa action research nila. Ghost author. Yes, kasi di ba hindi ako sa public. Actually, yung action research na yun, Bishop, na-i-present na namin sa isang research conference. Ito yung behavior modification. Okay. Kung ano nyo po, yung laman nun talagang lighthouse. Well, amen. I see. Yun po, Amen. lalabas na po yung ano noon, yung teacher's manual. Yung mga values na... Ito namang thesis mo ay na-feature na rin sa international Na-publish, tama po ba? na-publish Opo, na rin. sa biyaya po ng Panginoon, nasa Google Scholar po. Wow. Pero nyo, Wow. Lighthouse po Ano nga ako. po yung topic niyo dun sa ano niyo? Differentiated instruction. Yes. Learning mathematics and differentiated instruction. Ika nga natin sa Lighthouse, sa lahat ng ministries natin, the light that shines the farthest Yes po. should shine brightest at home. At kung saan nga ba tayo pinagliliwanag ng Panginoon, dapat madala natin ang liwanag na yan kahit saan tayo dalhin ng Panginoon. Well, congratulations, Marivic. Dr. Marivic Magayon. Okay, puntahan naman natin ngayon ang susunod nating guest tungkol din sa kung paano ang kaalaman ay nagiging kapaki-pakinabang sa ating testimony bilang mananampalataya. Antoinette, I'm sure as someone who graduated from UP Diliman, makaka-relate ka na yung college years natin is very exciting but at the same time very challenging. I remember, Antoinette, especially in the final 2 years ko, parang every day, every week, puro paper, puro defense. So medyo nahirapan din akong i-juggle yung lahat ng mga requirements. Naalala ko nga rin. Ako, yung mga formal reports namin, mga nasa 40 to 60 pages. One exercise pa lang yun So parang halos mapabook-bind na rin namin. Plus, syempre, yung mga research na kailangan gawin for each experiment, ganyan. So talagang it was never easy, kumbaga. But with the new technology and more access to information through the internet, mas naging convenient na ang pagre-research o paghahanap ng data. Isang malaking advantage yan sa mga students natin ngayon. Actually, nabasa ko nga sa Enquirer.net na nitong 2017 lang, ang UP pala or UP Diliman ang nagtala ng pinakamaraming Latin honors in the entire history. So out of the 4,552 graduates from the school year 2016 to 2017, meron silang tumataginting na 30 summa cum laude awardees. Diba? Can you imagine? 30, Antoinette, maliit na bagay. Sana pala sila na rin naging kabatch ko. No? Pero sa pagpapatuloy ng ating special episode for today on academic excellence, ay pakinggan naman natin ang testimony ng dalawang special guest natin for today, Antoinette. We have with us Juan Carlos Ballesteros. He has a degree of Bachelor of Science in Industrial Engineering. And kasama rin natin si Kimco with degrees in Nursing, Business Management, and a Master's in Business Administration. Welcome to Lighthouse Cafe. Welcome! JC and Kim. Kim. Yan. Kumusta kayo? Okay naman po. Happy graduation. Thank you. Very fresh pa. Very fresh pa, no? Total, pinag-usapan natin yung graduation, Antoinette. Maybe we can ask si JC. JC, we can call you JC. Okay. Ano yung pinaka-memorable for you during your college years? Talagang tumatak sa'yo? With respect to Anything. Anything. College experience. actually Challenges or the happy things? Anything. yung ngayon tumatatak sa akin right now na about college is yung times na nagpuyat talaga. Kasi from high school, sanay naman puyatan. Pero sa college ko talaga na-experience na yung puyat hanggang sumikat ng araw. Tapos, alam mong kaya mo pa mag-aral pero kailangan mong matulog. Kasi kung hindi ka matulog, Wala na. alam mong pag dating na exam later that day, alam mong hindi mo na siya masasagutan sa dami ng info na pinoprocess. Mga ganun. Yan. Naalala niyo ba, for yung kayo siguro as students, kung ano yung pinaka-longest
hour na gising, yung set of hours na gising kayo, na walang tulog as in? Naalala niyo ba? Halos whole day. 24 minsan, hours talaga. I come from work din diretso sa school. Okay. Pero alam mo, hindi yan healthy Antoinette, pero hindi to health Oo talk nga, sa hindi tatanong ko sana how their family supported Yes, them. oo. Siyempre, yun na nga yung, yun yung pinagdadaanan as students. So, siyempre, yung support ng family, definitely. Ako naman I think mga more than one day and a half siguro. Kasi from kunwari Tuesday hanggang Wednesday ng afternoon, kailangan hindi na natulog. Tapos yun nga, yung support from the family is sa ganung state, alam mong hindi ka pwedeng mag-drive or mag-commute to work kasi madi-discussion or something. So yung support is moral support plus yung physical support na sila yung naghahatid, sila yung nagki-care sa'yo, lalo na dun sa mga tough physical times. Well, aside sa rigors and demands of physically ng pag-aaral natin, and especially given our topic today, which is academic excellence, we're also talking about excellence in terms of testimonies. So balikan natin yung college years ninyo. Ano ba yung mga primary challenges, if you may call it, outside of yung demands ng pag-aaral? We heard stories about, ako, I wanna share din. Sige. Galing kasi ako probinsya, so nung nag-college ako, medyo, I felt so free, di ba? Tsaka may certain level of independence ka na. So, medyo you wanted to try some things, Kaya ba you also experience any of those? Encountered. Maybe we can start with Kim. Siguro yung college level muna. In college level, more of by the book kasi nung college. Then, bukod sa pag-aaral, napaka-exhausting, lalo na nung duty since batch nursing. So, yung 29 units namin, compressed siya sa 4 days lang. And then yung 2 days allotted for clinical studies. So, taxing siya in mind and body. Yeah. Yun yung challenge nung college. JC? Actually, yung challenge for me personally, yung pag-balance ng yung heavy workload ng academics along with the ministry and church. Pero yung nakita kong challenge with my batchmates saka yung mga kabatch ko and the people in college, nung college ako, is more yung kasama yung heavy workload ng pag-aaral plus peer pressure sa bisyo, sa relationships, and overall sa pagiging student in a university like TUP. And kasama na rin dyan siguro yung malala probably yung mga light drugs, yung mga drinking outside, smoking, and academically cheating, yung mga ganun. Actually, madami yung sinabi mo, JC, and I think it's time for some real talk, Antoinette, no? So for you especially, and talking about your testimony, how were you able to overcome or resist yung mga ganyang factors in college life? Na-overcome ko siya not by my own strength. Nag-rely ako mostly sa Panginoon and sa way na pinalaki ako. Tapos, hindi ko alam kasi nung during college, yung unang naisip ko palagi, nakita ko sila nagde-date and lahat ng lumalabas, especially sa orgs. Parang, Hindi ka man na OP or sinabihan hindi, parang PJ mo inisip ko parang, pogi ka naman, pares no? kami ng inaaral, pero bakit parang madali ba yung inaaral natin? Parang, alam ko Dami mahirap ng yung time. inaaral natin. Alam ko Dami pa mabagsak din nilang kayo sa time. subject. But parang dami yung time. Mga So, bashers. yung nag-pull through sa akin sa lahat ng times na yun is yung alam kong duty, responsibility ko na to do well in school. Especially in yung field ko as a Christian student. Tapos, ayun, parang hindi masayang yung opportunity to learn and to achieve, lalo na in college. So, syempre academic excellence and yun nga, yung testimony na banggit na ni Gabby. It also includes yung parang kumbaga yung the people you surround yourself with. So, for me personally, nakatulong din sa akin na yung mga friends na pinili ko ay yun din, kumbaga with the same
by God's grace na sharean ko rin ng gospel. So, kumbaga sila yung naging hedge ko din. So, for you, Kim, yung during your, yun, ganun din, college life or even sa post-grad, may mga times ba na, yun nga, yung how did you overcome? How were you able to overcome yung mga ganung challenges? Definitely, napakalaking tulong ng support system ng family and church at the same time. Siyempre, yung preachings nandun din, napaka-importante. Kasi, sabi nga sa Bible, di ba, surround yourselves with wise counsels. Because, out of those counsels, hindi ka ma-stray away dun sa landas na dapat mong tahakin. Kasi lalo na ako, ang challenge sa akin, nung pag-graduate ko, hindi ako aligned sa work ko. So, nag-seek ako ng counsel since I would like to continue with postgraduate studies. Then, dun pumasok yung counsel ng mga elders, ni pastor, tsaka ng, well, most of them are godly and established talaga sa pananampalataya. Which is very, nag-materialize talaga yung counsel nila. Napaka-okay. Maganda yung mga sinabi niya, Anthony, I just wanted to summarize. I think, and this is something that has always been taught sa atin, especially through the preaching. Number one, wherever God has placed you, whether it be in sa school or sa university, that's your mission field. I think that's the case, the testimony of our two guests. The other thing is you also choose the people who you fellowship with. Kasi marami nagsasabi, alam mo, sige, kakaibiganin ko itong mga pasaway ko, mga Para kaibigan. ma-reach out ko Ma-reach out naman sila. sila. Kung bahala sa kanila, babago ko rin sila until sila na mismo yung nabago and na-influence. I think third thing na mention ni Kim is about listening to the counsel din ng mga pastors, parents, and especially yung mga elderly because they know, they've been through that. Si Kim especially, Antoinette, medyo kakaiba yung case niya kasi you also just had your master in business administration. So what prompted you to take that challenge of yung next level of education? Kasi nasa operations ako ngayon. Then, sabi ko kailangan ko nang mag-take ng graduate school since hindi na rin ako bumabata. Tsaka pangarap ko talagang maging professor in sa susunod na panahon. Okay. So, that prompted me na mag-start mag-graduate school. And as I understand, Antoinette, hindi siya, I mean, it came from your own pocket, yung pag-tuition mo. Is that right? Self-sustained Yes. yun. So, self-sustained. Wow. Yes. So, for you, paano nyo nagagamit siguro yung mga natutunan nyo, maybe in the undergrad years for JC and for Kim yung postgraduate or even yung undergrad din sa ministries naman sa church? Paano nyo siya, or hindi man siguro academic-wise, pero even the experiences themselves, sa tingin ninyo? For me, is yung tutunan ko and nakasanayan din is una yung dahil sa course namin very systems-oriented yung engineering course. So, nakita mo yung systems, makita mo paano improve, tapos nakita mo kung saan ka pwedeng makatulong. And na ano yun sa ministry na yung nakita ko rin yung available na binigay sa akin gift ng Panginoon. At nakita ko yung ministry na pwede kong paggamitan niya para maging talent na nagbibigay glory sa kanya. Tapos yung pangalawa naman is actually yung pagpuyat nga talaga. Tapos nasanay magpuyat tapos nung Na-train ka na? na-train na Maliit na bagay na lang. Maliit na bagay lang magpuyat. So parang nung nagkaroon nga ng ganito ng ministry, especially ng pag-shoot ng mga shows na alam natin umabot ng late night or early morning. Parang normal na rin din kasi na-train na rin through academics. Kim? So, ako naman, sometimes sumasali ako sa medical mission as a nurse. And then, minsan, nagtuturo din sa mga bata.
So very very involved ka rin pala sa ministry. I'm sure right now maraming nanonood ng mga students, some might be struggling to handle yung mga pressure and load. Any encouraging words for them? Any Or a Bible verse? verse maybe na pinanghawakan nyo especially during your college life? Sa akin, kasi kailangan yung isip mo nakatuon dun sa ending palagi. And yung verse na mabibigay siguro is yung sa Galatians chapter 6. Sabing ganun, let us not be weary in doing good, for in due time we shall reap if we do not give up. So, we are given these resources na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Then, pero kailangan ituon mo yung sarili mo dun sa end para magawa mo yung bagay. Focus. Sa akin naman yung verse, yung life verse ko in Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all thine heart and lean not to thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He will direct thy paths. So, yung mas dumikit sa akin verse na yun, lalo na nung times na sobrang nahirapan sa school, nahirapan sa academics, parang lahat ng gagawin mo parang walang naging effect sa pag-ayos ng grade. Tapos makita mo na after all that, makita mo na may purpose din pala yung Panginoon kung bakit nangyari lahat na ngayon. At kailangan sa lahat ng ginagawa mo is just to rely on Him and to trust Him and to put Him first in everything that we do. Napakaganda Very well ng said, yeah. testimony, and especially now that we're talking about excellence in academics and yun sa Christian life mismo. So thank you very much. Ako din mag-share ng verse. Hindi, ako naman yung natutunan ko dito is that you should always pursue excellence, hindi lang sa pag-aaral, kundi more importantly sa buhay mo bilang Kristiyano. Katulad nga na sabi ni Apostle Paul, di ba, he did not count himself to have apprehended or to have reached. Kumbaga, there's always room for excellence, for growth, for maturity. And that's what our guests, exemplified na si Kim, kahit na medyo malayo sa kanyang work ang postgraduate, pero he pursued it dahil yun yung kinakailangan at yun yung mas makakabuti for his testimony sa kanyang workplace. So, thank you very much. Thank you very much, Antoinette, for joining our interview. Very, very, very well said, Antoinette. Napakaganda sinabi mo. And thank you, JC and Kim. I think, susuga ko rin sinabi mo, we ought to be excellent because we have an excellent God. And that excellence comes from being excellent simula sa ating Christian life. And for JC and for Kim, we hope that you can keep your testimony of being peculiar and being excellent for the Lord, especially now that you enter yung pagiging part ng ating workforce, ng ating labor force, even yung business world natin. For more stories of God-glorifying testimonies, let's listen to our next batch of interviews. Just recently, we had our baccalaureate service here at Lighthouse Bible Baptist Church at ako personally ay na-bless nga sa mga graduates na nakita natin at lalong-lalo na dun sa mga testimonies na narinig natin from the speeches per level, di ba? And nakakatuwa talaga na marinig yung kanilang public declaration of God's grace and yung goodness sa kanilang college life, lalo na yung mga, even yung pagtawid dun sa mga challenges nila sa kanilang mga buhay. At actually, ako nga naalala ko rin yung mga, may pag-reminisce ng mga college life. Pero, di ba, kasi talagang, kung maalala natin yung mga sleepless nights, yung mga paggawa ng mga theses, and even yung mga OJT, yun talagang pahirap siya ng pahirap, pero dun mo makikita talaga yung biyaya ng Panginoon. So, nakakatuwa talaga. Yes, so tama yan, no, Erica, na sa lahat ng bagay, kailangan magpursige tayo. No? Sa akin naman, kasi I took up computer science, then tsaka ako nag-psychology. So, nung nag-psychology na ako na yung isa sa mga matatanda. So, ang challenge doon na kahit isa ka sa mga kuya, pinakita mo na kaya mo makipagsabayan sa mga mas bata. Ayan, sobrang dami nga natin share nung college tayo, no? Kaya lahat tayo ay pwedeng maraming unforgettable experience during our academic years. Kung tutuusin, nung dumaan tayo dyan, parang sobrang hirap, di ba? Ang hirap alalahanin. Pero ngayon, looking back, makikita natin na
nakakatuwa dahil nakita natin yung grace ng Panginoong Panginoon at tayo dinala doon. Kaya excited ako marinig ang kwento ng ating guest ngayon who recently graduated from UP Manila with honors. Cum laude lang naman siya. At nakapagtapos siya ng Bachelor of Arts in Social Sciences, major in Area Studies. Kaya welcome to Lighthouse Cafe, Sara, Larce. Hello. Thank you for having me here. Siyempre. At bago tayo magsimula, kikilalanin ka namin. So, simula tayo sa family siguro. Meron ka bang mga kapatid or pang ilan ka ba sa? Yes, 4 kaming magkakapatid and ako yung panganay. Ako yung college and then yung sumunod sa akin nasa high school. And yung pangatlo nasa high school and then yung bunso nasa elementary. Halos magkahalapit lang pala. Pero mga bata. Ay, mga bata pa sila. So, ate siya. Ate Sara pala to. Yan. Pag-usapan naman natin sa church, since member ka ng Lighthouse Bible Baptist Church, para sa ating viewers, at kasama ka sa Lighthouse Youth Fellowship, kumusta naman ang iyong church and ministries? Ayun, by the grace of God, kasama ako sa Lighthouse Youth Fellowship Choir, part ako nun, and then part din ako ng youth choir ng Lighthouse. So, core, ibig sabihin, part ka ng Leadership ng youth fellowship. Wow. Yes. Cum laude na siya. Leader pa siya ng youth fellowship. Hindi natin siya ma-reach. So, nabanggit kayo na ni Daislyn nga na you took up BA Social Sciences. So, bakit Social Sciences yung napili mo? Yung course ko kasi ay major in area studies. Basically, puro history yung pinag-aaralan doon. So, syempre, you cannot know how the present is right now, kung paano nagkaroon ng ganito, kung hindi mo malalaman yung past. And then, di ba nga, the key to the future is identifying the past. So, yun May yung mga quotable quotes siyang Ginagawa. History. Mahilig ka sa history, ibig sabihin. Dati, hindi. Pero ngayon, oo. Curious lang ako kasi hindi ako familiar sa course mo. Sabi mo kanina about history. Saan papasok yun sa area? Sa area ba yun na ano? Kasi yung course ko, originally, isa siyang war weapon Okay. nung Cold War. Ginamit siya ng US to defend herself against yung kalaban niya, which is yung Soviet that time. Tapos, nag-evolve siya. Tapos, ngayon, yung course ay nare-relate niya yung Asian countries into each other. And then, sinisituate niya yung Philippines sa ibang Asian countries. Okay, so yun pala yun. So, ngayon na-graduate ka na, Sara. So, how was your college life? Like, yung bigyan mo lang kami ng short description ng naging college life mo. Ang unang pumapasok sa isip ko, sobrang hirap. Tapos yung isang mukha ng prof ko yung isip ko. College. Kasi Naku, baka nanonood siya ngayon. sobrang terror kasi niya. As in, hindi pwedeng hindi mo siya kunin kasi required yung subject and siya lang yung nagtuturo. Pero, Ano to, major subject? Major subject. Tapos 3 beses pa siya naging prof. Mahirap, pero kinaya naman by the grace of God. Wow. At least no, kahit parang medyo na-trauma ka kasi Yes. college life mo Sobra ka ng talagang na-trauma. professor mo. Mukha. Tapos nabanggit mo rin kanina na panganay ka. Pwede bang malaman ano yung nag-motivate sa'yo to keep a good testimony during your college years? Since ako yung panganay, my siblings look up to me as their example. Siyempre, hindi pwedeng, kahit sobrang hirap ng college experiences, ganyan. Yung mga kapatid ko, sila yung tumitingin sa akin. Kung ako mag-give up, syempre ano na lang iisipin nila. Parang, ay, si ate nag-give up naman. Parang ayoko na din, ganyan. Syempre, parang dapat ikaw maging strong ka din for them. Ano ba yung mga naging challenges nun? Una, syempre hindi naman mawala yun sa yung financial problems. Since hindi naman kami ganun ka-well off. And then, ang daming readings, yung books, and then uwian pa kasi ako araw-araw from Taft to Quezon City. Commute, ganyan. Dulo-dulo. Oo. Tapos, may mga pagkakataon na nasa-sacrifice ko yung food allowance
for the readings kasi ayoko na humingi ng extra pa kay mama kasi sobrang nakikita ko talaga kung gaano siya magtrabaho. As in, umaga hanggang gabi, parang sobrang stressed siya. Baka nga kahit natulog siya, stressed pa din siya. Grabe. Pero kahit mahirap, paano mo siya na-handle? Nakatulong ba yung church or yung ministry? Yes. Sobra. Doon pa lang sa mismong yung ministry of lifting up, yung simpleng pagkanta lang to praise God, sobrang nakaka-relieve. Yung tipong down na down ako, tapos when I sing, yung spirits ko, nalilift up talaga siya. Tapos doon ako na-motivate na parang binibigyan ako ng strength ng Panginoon. As in, kasi may madaming times, gabi, na nagpa-pile up na lahat ng readings. Tapos, yung tipong luluhod ka na lang, tapos magdadasal, tapos after nun, magkakanta muna ako, tapos after ng pray and kanta, uumpisahan ko na yung readings kasi nagkakaroon ako ng strength to continue what I'm doing. Ano ba yung naging life verse mo? Or meron ka bang mga life principles that you can Ayun, share? pinanghawakan ko talaga yung Ephesians 6:13 na it tackles about putting on the whole armor of God to stand against all evil. Kasi syempre sa college, ang daming mga challenges, peer pressure, ganyan. And as a soldier of God, syempre hindi ka dapat nagpapatinag sa mga yon. Instead, you'll become the light. Kasi as a youth, dapat ikaw yung magsilbing light para sa kanila. Yan. With that life verse or principles, dahil nabanggit mo nga na mahirap, paano mo nagawang mag-excel at maging cum laude pa sa iyong Share mo college? naman yung mga tips. Oo, may tips ka ba for our viewers na din? Una, lahat dapat ng oras ay nilalaan wisely. Ika nga, spend your time wisely. And then, syempre, aral, ganyan. Tapos, most importantly, wag niyong kakalimutan na humingi ng guidance from the Lord. Yun talaga. Kasi, syempre, hindi mo naman kakayanan na mag-isa. And never ko talagang makakaya gumraduate pa nga if ako lang mag-isa. With that church ministry, sa dami ng mga ginagawa natin dito, di ba? Tapos yun nga, nabanggit mo na isa ka pa sa mga leaders ng young people. Paano mo nababalance yun with your studies? Apportionment ba? Parang, kunwari, sa isang araw, may oras for study, tapos sa afternoon, kung may binigay sa'yo yung nakakataas na leader, gagawin ng YP, gagawin na yung work mo as a leader, ganun. Tapos, as in, hati-hati ng oras sa isang araw. Hindi pwedeng isang buong araw, aral ka lang. Kasi, productive ka nga, pero sa isang bagay lang, hindi sa lahat. Parang, di ba, useless din. Okay, so tama. Kumbaga, time and priority management yung kailangan. So ngayon nag-graduate ka na at with honors pa, ano ba yung mga future plans mo after mong graduate? Law school, actually, nagsistart na ako actually ng law school sa UST. Yon. Kumusta naman na yung... They make me feel at home. Kahit na sobrang law school, mahirap, ganyan. Nababalance naman yung difficulty and yung medyo calm ng surroundings dahil sa student council ng UST. Bakit mo naisipang mag-law? Una, kasi merong personal experience with the family. As in, yung isang kapatid ko, he was physically abused when he was still a child ng kasambahay namin. And syempre, maliit pa lang din ako noon, elementary or pa high school. So hindi ko alam yung gagawin ko. As in, hahayaan ko lang ba siya, ganyan, or titignan lang. Tapos, nung kalaunan sa buhay ko, naisip ko na being a lawyer isn't just about defending my family, pero it's about defending those who are oppressed. Tapos, syempre,
yung pagiging lawyer mo, hindi lang yun sa pagtanggol ng mga naaagrabyado. It's about upholding yung rule of law na sa society natin ngayon medyo nawawala na. Oo. Ang ganda nun, no? Kasi pinag-usapan natin yung college life mo at kung paano mong naayos yung testimony mo doon sa college years mo. Tapos ngayon, maglo-law school ka pa Yes. sa isang Catholic school. Kaya pag-pray din namin ang iyong testimony there. Yes. At nakakatuwa, no, katulad ng sinabi mo, dapat focus ka lang sa ano man ang pagdadaanan, napakarami niyan, pero dapat focus ka. Ang maganda pa dito, hindi ka lang estudyante. Unang-una, Kristiyano ka. Na kinikip mo na yung testimony mo bilang panganay at bilang estudyante ng isang Baptist ay napapanatiling maayos. So, thank you for sharing your story, Sara. I know na marami kang na-inspire na mga kabataan na manunod natin ngayon. Totoo yan. At nakakatuwa nga dahil yun nga, being a cum laude and being also part of the ministry sa church, it's really an example na we need to be excellent mula sa pagiging students natin because we have an excellent God. So maraming salamat nga, Sara. Kahit nga mga kabataan tayo, the Bible challenges us to be an example and a good one at that. Let no man despise the youth, but be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, and in purity. More on this as we listen to Bishop Ruben in Hebrews. Welcome to Hebrews. Ito po ang segment sa ating Lighthouse Cafe na naglalayon na magbahagi sa atin ng mga katotohanan ng salita ng Diyos para malagay natin sa praktikal na aplikasyon ng mga napag-uusapan po natin. For example, sa episode pong ito, ang napag-usapan natin ay ang mga influence ng mga mananampalataya sa kung saan sila naroroon. Maaaring nasa industriya, nasa komunidad, nasa eskwelahan. And we have seen itong mga nagkaroon ng mga testimonies sa ating Lighthouse Cafe. Naalala ko ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Philippi. No? Ito po ay yung church doon sa Philippi na sinulatan niya yung kanyang epistola sa mga Philippians. And particular po, kaya ako nasa-cite ang epistolang ito ay sapagkat ang sinusulatan dito ni Apostol Pablo ay isang church doon sa Europa. This was actually the first of the European cities na kung saan si Apostol Pablo ay nagsimula ng gawain. Philippi. And nung sinusulatan niya ang mga mananampalataya dito, ay iniisip niya na they need to impact also their society. Ano po? And ang magbibigay dito ng impact ay yung mga mananampalataya na hindi naman nagkaroon ng background sa Hebrew na relihiyon, na pananampalataya. Because they were Gentiles, basically. But then, in Philippians chapter 2 and verse 15, this was what the Apostle Paul was telling them, that ye may be blameless, harmless, the sons of God, without rebuke in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Ibig sabihin, pinagbibilinan po ni Apostol Pablo, mga mananampalataya sa Philippi, na kung saan sila naroroon, ay sila'y maging blameless and harmless, the sons of God, without rebuke. And can you imagine, na sila'y pinagbibili na ng mga virtues na ito, na sila'y napapagitnaan ng isang evil world. In fact, meron po sila mga persecutions ng araw, but they have to live according to their faith, as being blameless and harmless, and being sons of God, and being without rebuke. Napakahirap po niyan. Alam niyo po, ang aklat ng Philippians ay maraming pinagbilin si Apostol Pablo po doon. In fact, to the same people, he also said the following words in Philippians chapter 1 and verses 10 to 11. Ang sabi niya ay, that ye may approve things that are excellent, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ. Alam niyo po, mahirap na katangian ang sinasabi ni Apostol Pablo. That ye may approve things that are excellent. Kung baga,
Sa panahon po natin sinasabi niya, magprueba kayo ng mga bagay na excellent. Alam niyo po, ang pinag-usapan natin dito ay para sa mga estudyante na magkaroon ng excellence sa kanilang field. Not just for themselves, but for the sake of their being Christians and for the sake of their testimony. Ano po? Kinakailangan pong makita ng mundong ito na ang mga mananampalataya ay katangi-tangi. I have been using that word peculiar, which, of course, we mean by the word peculiar, above the usual. Sa Tagalog po, dapat maging katangi-tangi ang mga mananampalataya. Sapagkat kung tayo ay magdadala ng mabuting balita ni Kristo sa lahat ng nasa paligid sa atin, ay kinakailangan munang makita ito sa ating buhay, sa ating pagkilos, sa ating mga associations, sa ating pakikipag-usap sa mga tao. Nakatangi-tangi po tayo sapagkat sa pananampalataya natin kay Kristo ay merong pagbabago. Ano po? Alam niyo po, kaya sabi natin sa ating interviews kanina, ay kinakailangan magkaroon ng pag-angat, ng antas, mag-level up ang mga estudyante, ano po, sa kanilang pagkakaroon ng edukasyon ay hindi lang tumigil sa isang bagay, kundi continuous ang bagay na ito, ever learning, ano po. Sabi nga ni Apostol Pablo also sa sa Philippians 3:12, not as though I had already attained, either were already perfect. Ang sabi niya, but I follow after if that I may apprehend that for which I also am apprehended of Christ Jesus. And he continues to say, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Every Christian then must press toward that mark. Yung pong marka, hindi ng ating sariling goal, kundi kung ano ang kalooban sa atin ng ating Panginoon, na hindi po masayang ang ating pananampalataya. That we may be effective everywhere we go. Ano man yan? Eskwelahan man yan, komunidad, trabaho, o kahit sa tahanan po natin. Yan dapat ang mananampalataya. We be excellent for the glory of Christ. God bless you. Thank you for having joined us in our talks today here at Lighthouse Cafe. We hope you were blessed and you enjoyed all our discussions. At nagpapasalamat po muli kami sa aming mga ministry partners. Special thanks to 4 Gospel Catering Services and Miss Rexy Constorio for our beautiful and delicious cupcakes. Special thanks also to Lighthouse Blues for our flowers and their creative set decors. To Bella Pit Stop and Haircutters Republic for our supply of makeup products. At para naman sa mga on-the-go na palaking naka-mobile, you can easily catch our latest episodes through our YouTube channels. Hanapin nyo naman po ang Lighthouse Bible Baptist Church at ang Great Commission Television. And don't forget to subscribe. Yes, and also please check www.gctvasia. Yan po ang ating official website ng GCTV channel. Check out also our 24/7 live streaming of Christian shows. Kung kayo ay hindi pa naka-Cignal, ay makakapanood din po kayo, don't worry, ng mga Christian shows through the GCTV website. That's right, Antoinette, and we would love to hear from our viewers. You can send us an email at goodtalks@lighthousecafetv.com or visit our official Facebook page, that's Lighthouse Cafe. Tomorrow po, don't miss The Pulpit, dito pa rin sa GCTV Channel 185. Okay, so catch the live broadcast din naman ng The Pulpit. That's tomorrow at 11 a.m. And be with us next week as the Lighthouse Media Ministry ng Lighthouse Bible Baptist Church brings to you another episode of the Lighthouse Cafe. Where good talks happen.